3 plus 1. So, ibig sabihin po, pag bili mo ng tatlo, meron kang free 1. Okay, so, that means magkakahalaga lang po bawat isang bote ng 375 na lang. So, instead of 500 pesos. Okay? Po ba yung mga health benefits ng ng ginger and turmeric food supplement na MJ7. So usually pinabababa nito ang blood sugar for those na may mga problema sa sugar. So usually mga diabetic clients upang matugunan yung mga problema doon at gusto namin maiwasan yung komplikasyon. Ayaw na natin dumating sa komplikasyon. Sa mata, iba nakakabulag, napuputulan ng paa yung iba, nagkakaroon ng gangrene. And then pinabababa din ito ang high blood, yung blood pressure. And then also, ang ginagawa rin ito, tumutulong upang dahil highly antioxidant ito, powerful antioxidant na pwede pang papayat ka. Actually, isa sa ito tumutulong ito pagbabawas ng timbang. Okay, pwede. Ako sa akin, parang hindi. And then tumutulong din ito upang yung mga posibleng karamdaman o sakit ay maiwasan, kagaya ng cancer, na karamihan ay galing sa mga sanhi ng mga free radicals. At ganun din yung mga may problema sa menstruation, like yung mga nagkaan ng premenstrual period, So pwede ito para maibsan yung mga sakit o kirot during their period. And for those na mga postmenopausal or menopausal, iniibsan nito yung mga mga nararamdaman na like hot flashes, yung problema nila. Yung malapit na po mag-menopause, parang ako po yun. Tapos yung mga osteoporosis, nagiging brittle kasi, magiging malutong yung mga buto-buto. At ganun din yung mga sapatilya ng buto, yung mga ugpungan ng buto, sa mga arthritis, yung mga osteoarthritis, tatlo yan osteoarthritis, rheumatoid arthritis, gouty arthritis, na usually ay sa ating mga edad na ito natatagpuan. So, iniibsan nito yung mga nararamdaman nilang sakit at kirot. At dahil anti-inflammatory ito, yung pamamaga ay iniibsan din. Tumutulong upang mawala ang pamamaga. Kaya siya 7, ang dami niya pwedeng ganun din sa mga, lalo sa sikmura, sa digestive system. Sa acid, pwede po ba yan? May acid kasi ko. Ay, opo. Okay po ito. Anti-acid po ito. Tumutulong at pinoproteksyonan ang digestive system. Meron po kasi itong probiotic effect, na yung bacteria natin sa ating sikmura ay pinapatay lang yung mga bad bacteria at ini-enhance yung mga good bacteria. Alright, so Gigi, doon sa mga may nararamdaman, so yan, ang daming health benefits ng MJ7. So kung gusto nyo i-try, so message nyo lang ang number nila. Ma'am, pwede po ba nilang makuha number po natin? Opo, 0917-553-0086. Pero remind ko lang din po kasi ito po ay hindi gamot. Okay. Food supplement. Food supplement lang po at hindi po ito talagang panggamot sa mga may sakit. Alright, so yung mga may sakit, magpunta kayo sa doktor. So ito yung food supplement. Nakaka-help lang po ito. Okay, so Delivers, nandito pa rin tayo sa MJ7 dito sa Laguna. Kasama natin si Pastor Gami. Hi, Pastor. Hello. Gwapo si Pastor Sabi sa inyo hindi lahat ng gwapo nag-artista, iba. Pastor. Pastor, para doon sa mga gusto mag-avail po ng ating MJ7, ano po ba yung iba pang benefit po nito po? Well, gusto ko munang sabihin na hindi ito gamot. Opo. Ito ay, as you have mentioned earlier, ito ay food supplement. Well, nakita ko, proven siya, at least sa akin. Sa mother ko, nakatulong sa hika. Okay. Nakatulong siya sa hika, tapos sa akin nakatulong sa pag-regulate ng aking blood pressure. Medyo mataas ang BP ko noon, nakatulong siya. Actually, nakitulong.
Tapos sa cholesterol din. Malaking tulong ito. Pero marami ang nag-testify na ang nagawa nila dito, MJ7, ay yung pag-regulate ng sugar level. Yun talaga. Yung mga diabetes. I think yun ang number 1 na dito na tulong sa mga diabetic na re-regulate kahit pa paano yung kanilang sugar level. So far, yun lang ang alam ko. Pero malaking bagay po yun eh. Ayun po kasi talaga yung karamdaman ngayon ng tao, Pastor. Cholesterol, sugar, BP niya, ma'am, yung pagtaas ng yung immune system din po. Bumababa ang immune Kasi system. laging madalas ubos-ipon, buhat po nang nag-take kami nito. Ito yung na-help sa amin. Hindi ko na kami namin. Kasi ngayon, Pas, bumababa po yung immune system ng mga tao kasi kakapanood ng TV at social media. Kakapuyat, so kailangan ng supplement. Due to stress, actually. Yun. So, nakakatulong siya. Ang laking bagay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and Let's go! Let's go!